crab meat fried rice. Yan ang aking almusal ngayon. So, ito yung mga sangkap. Yung cold cook rice, kanin lamig. Kailangan din ng onion, garlic. Gagamitan ko rin siya, lalagyan ko rin siya ng itong aking vegetable broth powder, cilantro or coriander. Medyo maanghang itong fried rice na to kasi lalagyan ng sambal olive, yung chili. Yun, maanghang. And of course, yung crab meat. Lalagyan din ng kaunting fresh ground pepper and some salt. So dito, mainit na yata yung aking kawali na may mantika. So, una yung onion. Medyo pinuhan nyo lang yung pagdiwa sa sibuyas. Para naman hindi masyadong pangit tingnan pag napahalo sa kanin lamig. So, then yung garlic. Yung garlic. Ilalagay ko na pala dito rin yung chili, yung sambal olive, yung maanghang. Mga 1 teaspoon lang kasi baka hindi makain ng mga anak ko pag maanghang. Timplahin nyo ayon sa panlasa nyo. So, ngayon ilalagay yung crab meat. Hahaluin ng mabuti, natural, para maghalo silang lahat. So, nahalo na siya ng mabuti. Ngayon, ilalagay ko yung chopped cilantro or coriander. Titimplahan ng aking vegetable broth powder. Kung wala kayo nito, pwede yung mga kagaya ng beef broth powder, beef broth cube o kaya yung chicken broth cube. Pero ako yung nilagay ko yung vegetable broth powder. Meron din yatang vegetable broth cube. Some salt. Fresh ground pepper, at hahaluin. Bango na. Haluin ko lang na mabuti at hanggang sa paghain. Ganyan siya kasimple. Titikman ko kung tama na yung lasa or mayroon pang ilalagay. Ganyan lang siya kasimple pero masarap. Kaunting asin. Isi-serve ko lang kasama nga yung egg at cucumber, sliced cucumber and tomato. Kasi medyo maanghang, so magandang pampalamig yung tomato at saka yung cucumber. Kaya kung meron kayong piniritong isda, piniritong karne, but ito ngayon wala munang meat. Kasi
medyo magbabalance diet, hindi palaging may karne. Okay. So, pupunahin ko yung egg na pang side dish ng aking crab meat fried rice. Oops, lumabas. Bakit ka lumalabas? Okay! Ito na siya, ang aking crab meat fried rice. Yan. Merong egg, tomatoes, at slice na cucumber. Kasi medyo maanghang yung yung fried rice. So, yan ang pang-contrast doon sa anghang niya. Okay. That is that. Okay. Just to give an idea, pwede kayong magprito ng isda or fried bangus or daing or dilis or fried meat, kung anong gusto ninyong isabay pa dyan. Pero ako, tama na yung ganyan lang. Okay. Guten Appetit!